Hello subscribers! Tayo sa Lakmit. Ating stroke patients. Wala lang to? Sakto yan kasi sa next week, next month, isang beses ka na lang. Oh. Ito ba to? Okay, Jerwin. Jerwin Pineda, pipray mo na kami guys yan. Lord, maraming salamat. Hindi Panginoon sa aming problema sa buhay, financial Lord, yung health, Lord, ang kanyang sa inyong Lord, kapuangan ng Diyos ng Lord, solusyon. Promise ko lang dahil tayo sa Panginoon. Hindi Panginoon, itas mo mga nego, itas mo problema ko. Lord God, ay magawa po ni Jeremy ng mga Diyos ng Lord, walang pasok dito sa mga directions sa mga Father, ito po mga kasama. Dalangin sa mga ala ni Jesus. Kunti na akong kata, no? No? Wala, hindi natin binto. Na-fix eh. Yung pinakadyasan na may tiban to. No, na-fix. Hindi na pwede ikot. Ayos na yan. Yung bang pa rin to. Kababa ko, sige. Pwedeng ganun dun sa... Ba ating mo? Oo po. $120. Ilan po siya? 63? Ha? Oh. Saan kumawak to? Saan kumawak? Oh. Malakas siya to. Malakas siya. Tigil ka to. Wala? Tigil ka ba dito? Sisyo tayo. Grab dito. Oh, ingat ka to, tipan. Game sa atin. 6 7 8 9 10
11. Dark. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46.
Good, good, good. Ganito. 50. 50, very good. Go, 50. That's it. Nah. Ayan pa rin. Relax. Okay, 1, 2, 3. Dito. Push. 1, Second set. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, Ilan exhale pa rin? 34, No, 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 ito yung ilaw. Ganito. 34, 5, Okay. Nakakawa si Raga. Oh. 36, Okay.
37. 38. 39. 40. 40. Di na. 40. 40. Saan ilo? Tulog? Ano ilo? Dito? Wala ba? Una. Yun! Sumala. Ito! Ito! 40. 41. Yun. 42. Yun. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. Last. 50. 100 to. 200 na to. Ito ang application to. Meron ko dyan. Meron. Lagyan ito dito. Pagbukas. Reset. Okay na. Ito. Ano to? Ini ano ba? Ito yung ano? Kaya? Right? Wow. What? Ano to? Boxing. Bago lumaban ng iba. Oo. Masyadong full. Ako.
Ganun to. 100 to. 100. Nasa kursi tayo. Ato. 200 niya. Fusion. Diretso katuan. Focus. O ito. 1. Ito mo sana. Sige, una ito. Una. Hindi mo na wala ba? Gulong mo siya. Ito isa to. Isa. Yan. Gulong mo siya. Okay. Yan. O, diba? Wait. Nagamos dito mo to eh. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41.
47. 48. 49. 50. 150 guys, yan. Kasi na.